sa mga nagtatanong kung paano mapagana ang HDMI cable na for Android, ganito siya. So, una, syempre kailangan mo ng projector. Pero sa tutorial muna sa projector ha. Sa TV, parang ganun lang din naman. Saksak mo yung HDMI, tapos yung USB, kasi ito yung power supply niya. Diyan siya kukuha ng power input. Tapos, ito, saksakan mo lang ng cable ng charger mo. Ayan. So, ayun yung cellphone na gagamitin natin. Okay? So, papatayin ko na yung ilaw, no, para makita natin yung output ng projector. Okay, so yan. Power on lang natin. So, ayun yun, no. Yun yung option niyan. Gamitin natin yung remote para mapunta dun sa dyan, sa HDMI. Ayun yung HDMI eh. So, ayan yung option ng HDMI. So, yan, lalabas yan. Piliin mo yung, kung Android ka iPhone na yan, piliin mo siya dyan. Medyo hindi clear dito kasi projector siya. Pero sa sa TV, clear yan. Scan mo yan. QR code scanner. Kung Android ka, kung iPhone ka, alin dyan yung scan mo. Tapos, i-direct ka ng cellphone dun sa website kung saan mo mata-download yung drawing screen. Drawing screen siya. So, kailangan mo siya i-download at i-install sa cellphone. Gawin mo yon nang nakakonect yung cellphone mo sa projector o sa TV, kung saan ka man nag-connect. Huwag mo aalisin. No? So, kailangan may malakas na internet ka na data para sa download. Then pag-install mo, sa amin kasi ginawa namin, ni-restart namin yung phone namin. So, pagka-restart ng phone, gumana na siya. Lumabas na yung option. Lumabas na yung option. O nga pala, kasi nakalagay naman sa, kapag bumili ka ng HDMI cable na may Android output or connected sa Android, may instruction doon na kailangan mo yung i-on yung USB debugging. Makikita yon sa settings ng phone mo. I-on mo lang yung additional settings, tapos hanapin mo yung developer option. Sa developer option, nandun yung USB debugging, i-on mo yon. And then, yun na nga, no? So, yun, nirestart lang yung phone. Tapos, lumabas na yung option nung drawing screen. So, papakita ko sa inyo naman dito paano, no? Ito kasing cellphone na to na-installan na eh. So, ayan sa cellphone. Ano na yun? Dapat kasi lumalabas na yun eh. Nakasaksa kasi yung Bluetooth, mahal. So, ayan na. So, yun, sinaksa ko na siya at nasa HDMI option na tayo. Ito yung lalabas. Na-install na namin yung drawing screen. So, start now lang. Tapos, transfer photos. Hindi na. I-cancel na. Wala pa rin.
Tumpak mo lang yun. Kung wala ka ng pipindutin. Saksa ko muna sa TV. Yan, ganyan din naman. Yan yung i-scan nyo. Ayaw kasi gumana sa projector, no? Pero dito yan, lumabas agad. So, start now ulit. Ayan. So, ayan na siya. Yun lang gagawin mo. Pwede ka na mag-play dyan. Tapos, may settings naman dito. May settings. Drong. Yan. Piliin mo kung ano yung trip mo. Yan. Andito yun eh. So, yan yung mga pagpipilian. Hindi ko na binago na kasi settings to ng asawa ko. Yun, susubukan ulit natin sa projector. So, ayun na. Ayan. Kinabit ko lang siya sa projector. At lumabas na to. Nag-wait lang ako ng mga 20 seconds lumabas to. So, ganun lang ulit. Start now. Tapos, piliin natin yung HDMI ha. Tingnan natin kung lalabas. Wala. Ayaw niya. Hindi ko alam bakit ayaw niya. Subukan ulit natin. Yun! Gumana. So, paano ko siya napagana? Napansin ko, itong wire dapat na medyo mataas. Hindi ko alam pero yun yung napansin ko. Okay na siya. Pwede ka na mag-play ulit. Pwede ka na manood. So, ganun lang. So, yun. Huwag niyong sukuan. Trial and error lang. Huwag niyong sabihin na hindi agad nagana sa inyo yung cable. Subukan nyo. Patience is a virtue. Okay? So, thanks for watching. So, ayan yung sample video. Maliwanag lang kaya hindi siya masyadong malinaw. May TikTok. Ayun. Ewan ko bakit may TikTok yan. Hindi mo sa TikTok? Hindi. So, yan, no? Ganun lang din ang process niya. Thanks for watching.